kumusta po kayong lahat mga ka-road trip? At sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ito po ay nagda-drive tayo. So ngayon mga ka-road trip, magpupunta tayo ng PCR test. Papatest muna tayo kung ano yung kalagayan natin sa COVID test, magiging resulta. So yan, pakita ko sa iyo mga ka-road trip yung yung kalsada. So medyo pala medyo maambon dito ng konti. So yan. Yan mga ka-road trip. So yan, medyo maulap mga ka-road trip. So yun, 10 minutes away mga ka-road trip yung pupuntahan natin. Yan. So tara mga ka-road trip, at i-update natin kayo mamaya kung ano yung magiging resulta. So yan, magta-try lang naman ako mga ka-road trip sa drive-thru. So sana ay makuha natin kahit wala tayong appointment. Yung iba kasi mga ka-road trip dapat talaga nagpapa-appointment. So kaso nga lang biglaan, meron po tayong mga kailangan gawin. So biglaan po tayo mga ka-road trip. So tara, samahan nyo ko. So yan, i-set up muna natin mga ka-road trip para kita nyo yung kalsada mga ka-road trip. So yan, medyo maulap dito. Kanina umaambon. So yan, maganda yung panahon, medyo talagang malamig. So kailangan talagang magpa-check tayo sa katawan natin. Kahit hindi naman tayo sintomas, so kailangan natin gawin para rin sa safety ng ating mga kasamahan, mga nakakasalamuha. So yan, para naman ligtas yung lahat, walang mga pangamba. So di natin alam kung ano yung kahit may sipon ako, try natin na may sipon. Dahil sabi nga kasi pag may sipon, positive. So yan, makikita natin talaga yan kung yan, may sipon ako at may ubo. Pero wala naman yung nawala na yung lagnat ko dati. So ngayon lang tayo magpapatest. Yan, parang medyo may plema pa rin. So, yan, abang-abang lang mga ka-road trip sa kaganapan. Sana mamaya pag swab test ko pwede tayong mag-video doon. So para ma-update talaga yung kompleto talaga yung video natin mga ka-road trip. So hindi ko kasama pala si Mrs. dahil kahapon nag-test na sila. Tapos yung kasama niya yung amo niya. So yun, naghihintay ng ng result. So ako naman ito, dahil kahapon kasi may pasok ako. So ito, ngayon kailangan ko rin magpa-test dahil day off natin. So may na tayo, may oras. So yan, sama-sama lang mga ka-road trip. Enjoy nyo yung kalsada. Yung kalsada pala nito, papasok tayo dito sa sa GPS natin na ginagamit. 7 minutes na lang, papasok tayo ng Alcael Road. So yan mga ka-road trip. So ganda. So today is Sunday mga ka-road trip, day off na naman natin. Maliwanag yung kalsada dahil sa Sunday na yung holiday. So yan, medyo maambon talaga, maambon talaga ngayon mga ka-road trip. Yan, sa mga nagda-drive, kumusta po kayong lahat? Shout out pala sa lahat. Shout out sa sa Burias Vloggers at sa Bicol Society, Tingtabang, at sa sa lahat ng mga small YouTuber. Shout out sa inyong lahat. Shout out din sa sa ating mga subscriber, silent viewer na walang humpay na talagang sumusubaybay sa ating mga bagong video. So salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pa-hit na lang po ng subscribe button at notification bell para po lagi kayong updated sa mga bagong ipapalabas ni Bicolanong Kalbo. So yun. Shout out shout out kay Chukits Vlogs, Muratix Gloves, Jeric Official, Dansley Vlog, Asyong TV,
Angelica Talagtag, Remy TV Bicol Boy, Mandaragat ng Pasakaw, Kinots Ki Official, at kay Jeremy Salamudin, Pasaway OFW, kay Idol John Riot, at kay Borge Jason, Jern Vlogs. Ang dami nating isa shout out, kaya yung mga nasa ulo ko lang. So shout out yung mga hindi ko na nababanggit, so shout out din po sa inyo lahat. Gusto ko man kayong i-shout out lahat, ito kaso nagda-drive. Sino pa ba yung mga hindi ko nabanggit? So yan, sama-sama muna kayo habang nag-iisip ako ng isa shout out. Sama muna kayo sa amin. Shout out pa pala kay kay Mami Lurul, kay Mike Tin Vlog, kay Marianong Calvo Vlogs, Tito Dudes Vlogs, kay Calvo Vlogs, sino pa ba? Kay J. Burias Girl, kay John Brian Vlogs, at kay Kabarbers Official. So yan, sama-sama lang muna kayo sa amin sa akin pagdadrive. Yan, malapit na tayo sa ating pupuntahan. Bakit naging 9 minutes na naman? Kanina 7 minutes na lang, ngayon naging 9 minutes. So yan, ewan ko bakit nagbago. Kakanan tayo dito mga ka-road trip. So enjoy watching lang po kayo habang tayo ay gagala-gala muna. Shoutout pala kay Nina Laris Malorsano, Mitch TV, Bicolanang Kauragon Vlogs, Manay. Shoutout pa kay kay EEG TV, Nuts Escapidis Vlogs. Yan, shoutout na natin. Mego Aligo and Orbis Bicol Fishing, kay London Nards Vlogs, at sa pala sa team natin na Team Bicol, Team Balatan, sa pamilya ko, at sa Team Nabua, sa pamilya ng aking asawa. Tapos yung sa sa SBD Marilao, SBD Compound Marilao, Bulacan. So shout out sa inyo. Salamat sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. Mababa tuloy yung biyahe natin. Kanina parang naligaw tayo mga ka-road trip. Yan. So yan, pero sundan lang natin. Tapos kay Jeep Modelo Vlogs and kay Ri Ulitin Official. Shout out sa iyo, Noy. Sobrang sipag mo sa pag alaga ng mga pinya. At kay Travel Angel Vlogs, at kay Shiny Vlogs, mga kapinsan natin dyan, kumusta kayo? At kay Kuya Sitan Vlog, kay Jero Elio Vlogs. So yan, sama-sama lang muna kayo sa akin. Yan, ito mag-U-turn.
Bumagsak yung pag-U-turn natin mga ka-road trip. So yan, kanan daw tayo rito, sabi ng GPS natin. Yan. Oops. Mag-outbalance mga ka-road trip yung camera natin. Parang lasing lang. At shout out din kay kay Ate Vic and kay Maria Pati Mayago, kay French Tourist Vlogs, kay Kabiyahe, kay Katrupa Official. So shout out sa inyo mga idol. At sa kay Aning Dilag, kay Rinan Alburo Vlogs. So shout out sa mga anak-anakan namin dyan sa Burias. Kumusta kayong lahat? Tuloy lang yung pag-vlog nyo. Sa lahat ng mga YouTuber, tuloy-tuloy lang. Shout out kay Ansyong D. At shout out dito kay sa sobrang solid talaga na si SR16 Go, the extra mile. So shout out sa inyo. Yan, lagi lang kayo mag-ingat sa pag-bike. At asahan mo yung support din namin. So yun. Kay Jessica Vlogs, shout out sa iyo. Kay Mamsis Official, shout out. RSG Adventure, shout out sa iyo Noy. Kabergsley TV, shout out. Bilyenas Vlogs, shout out sa iyo Manay. So yun, hanap pa tayo nung isa shout out natin habang hindi pa tayo dumarating dun sa natin sa pupuntahan. So ito, shout out kay Dines 2080. Yan. Mercy Vlogs, shout out sa inyo. Vilma Abanilla, shout out sa inyo. Sana hindi na bumagsak yung camera natin, dahan-dahan nyo yan yung pagliko natin. So yan. Dinahan-dahan ko na lang mga ka-road trip dahil nga baka bumagsak na naman. So shout out at kay kay Manong Sis Official. Yun, napakasulit niyan. So kay kay All Hit Sam. Yan, shout out All Hit Sam. At yan. And kay kay Pilipina G in Italy, shout out sa iyo Manay in Italy. So yan, marami na talaga tayong pwedeng daming shout out. So yan, tuloy-tuloy lang. Yung mga hindi ko mababanggit na tuloy lang tayo. At sana kay kay Aisha Vlogs. So yan, Kongno 2000 Lifestyle 2, shout out sa iyo. And kay Arlene Mendez in Canada. So yun, yung mga hindi ko mabanggit. Yan, kay Marge Vlogs. Yan, James Vlogs, Masker TV. And dami na talaga. Ego Rider, yun yan, shout out sa inyo. Saan na ba yung pupuntahan natin? So ito, nasa 1 minute na lang. Bakit nga pala ako pinapunta dito? Pwede naman pala talaga dun sa mukhang minali tayo ng itong kay Inday Nining Vlogs at KSA, kay Linda Kikay. So yan, shout out. Cooking with Nadia, yan, shout out sa'yo. At kay Milas Kids and Pills, so shout out. So ito
ito na yung nakapila ata. So ito na yung pipilahan natin mga ka-road trip. Sana pwede tayo rito kahit wala tayong appointment. So ito na ata yung pila. Pumila na kasi tayo doon sa kabila mga ka-road trip, sa malapit sa amin sa may City Walk. So kaso nga lang bawal yung may appointment. So ewan ko lang dito kung di ko alam dito kung ano, kung papapasukin tayo na wala tayong appointment. Biglaan kasi mga ka-road trip. So yan, hindi natin inaasahan yung ano, yung naging result kanina. So kailangan kasi natin for safety na rin. So iwan ko lang kung papapasukin tayo na wala tayong appointment, biglaan kasi. So pag nag-appointment pa ako, siguro isang araw o 2 araw pa yung ano, hindi natin alam. So tatrial ko lang yung ano, yung drive-thru lang to mga ka-road trip, na sana i-allow tayo kahit wala tayong book schedule. Yan, baka sakali lang kung makapasok tayo mas maganda. So ito, ang testing dito mga ka-road trip is drive-thru lang. So yan, nakikita nyo yung mga sasakyan dyan. Yan, nakapila. So pumila lang tayo mga ka-road trip dahil nga sa medyo yan, parang maulan. Yan parang uulan nga doon sa dulo na yun. Malakas yung parang ano na yan, parang umaambon na ata doon sa dulo. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. And sana makapasok tayo kahit kung ano yung maging result. Ito may may ano pa ako, may plema, may medyo konting sipon. So titingnan natin. Sana maging okay lang yung ano, yung test natin. Kung matest tayo ngayon, sigurado bukas ng umaga yung ano, yung result. So yan, pray lang tayo na sana maging okay para yung ano, yung trabaho hindi maapektuhan. Nauso kasi mga ka-road trip yung ano, yung sobrang ano ng panahon. Medyo ano, talagang usong-uso yung lagnat. Yan, kalalabas ano lang natin ng lagnat, katatapos lang. So yan. So kailangan daw magpa-PCR test. So sana nga ay i-accept tayo rito na ano, kahit wala tayong schedule. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip. And sana mamaya first time ko talaga to. Hindi pa simula nung last year na nagkaroon ng pandemic. So kung matitest man tayo ngayon, ito yung pinaka first time kong ano na PCR test. So sana maging okay lang. Hindi pa talaga ako. So yan, mayroon lang namimigay yung ano, yan, namimigay yung ano, yung security doon. Namimigay na yung security doon ng papel. So sana mabigyan tayo kahit walang ano. Thank you. So yan, nakakuha tayo ng mga ano, ka-road trip. Binigyan tayo ng yan, magpipill up tayo mga ka-road trip. So ito, habang nagda-drive tayo ay fill upan natin. So mag-fill up tayo mga ka-road trip kung ano, para pagdating natin sa loob naka-ano na tayo, naka-ready na tayo. So first time ko talaga. So ito pala yung ID ko mga ka-road trip, para ano, nilagay ko dito. PCR test. So yan, patient signature and date. Kailangan natin mag-fill up para pagdating natin sa loob diretso na tayo. Station number.
patient name. So ito mga ka-road trip, nagpipil up tayo habang nakapila. Mobile number 05557. So abante tayo mga ka-road trip, para pagdating natin doon sa loob, ipapasa na lang natin yung papel. Filipino. Gender, male or female? So kay puwalaan pala dito yung ano, occupational job work, address Dubai. So yan, nabante tayo mga ka-road trip. So yan, mahaba pala ito mga ka-road trip, dun pa sa dulo. Yan, habang matatapos natin to, sakto yan. Habang nagpipil up tayo mga ka-road trip, pakita ko sa inyo. So yun yung ano, yun yung pupuntahan. So yan, dito tayo nakapila, paikot. So yan, so yan, ilagay ulit natin dyan mga ka-road trip, at mag-fill up ulit tayo. Patient information. Yes boss. Oh my friend, you camera? It's fine. Yeah, just only for myself. Me malum, me arasta. See, only here. You online? Online? Online no, You camera? camera only. It's only for myself. Finish, give me back, okay? No. Finish, give me back, go. Okay, will I come back? No problem. So only which one? This one? Only everything is here, and that's Yeah, it. Filipino country. Yeah, it's done. Emirates, yeah, good. Only here. About this one, Yeah, country Filipino, Emirates, and that's it. UAE. And that's it. Yeah. Emirates ID. How much this? This one, I bought this one 2,200 that time. 2000. Now it's only 1,800. Around 1,800 now. This camera? Yeah, GoPro. It's a good one. You see, huh? It's like This that. video? Yeah, video. This camera is video. Yeah, camera, video, all. Thank you. So yan mga ka-road trip. Yung security mga ka-road trip gustong bumili ng ano natin, gustong bumili ng GoPro natin. Nagandahan din. So yan, ilagay natin mga ka-road trip yung ano, ID, Emirates ID 7. Yan mga ka-road trip, tatapusin lang natin to para ano, pagpasok natin to, diretso na lahat, wala na tayong iisipin pa. So it's station number, date of visit. So ngayon kabibisita ko lang ngayon. Today is 16/1/22. So yan, health facility name and address.
yan. May 3 page mga ka-road trip. So yan, importante yung Emirates ID. Yung Emirates ID number. So yun, kailangan yun. So yan, abanti lang tayo mga ka-road trip habang para pagdating natin doon ay sigurado na tayo na na naka-ready na yung papel natin. So pagkaintindihin natin mga ka-road trip para tuloy-tuloy yung natin. Oh. Yan, mabanti tayo mga ka-road trip. Yan. Ganito lang dito mga ka-road trip, may drive-thru lang. So hindi ko pa rin alam kung magkano yung bayad dun sa loob. Problema mga ka-road trip, naiihi na tayo. So yan. In Expo building, no. In Expo Village, no. So yan, kompleto na tayo mga ka-road trip. Ayan, na tayo dito sa loob. Hindi pa ba siya? Okay lang naka-video ba? Ha? Naka-video? Oo nga, huwag din lang sa business. Okay lang yan. Company nyo po ito? Ito po yung company. Ayan po? Saan po yung opisina nila, sir? Dito sa Alcos lang. Alcos? Mall? Sa may Alcos size? Ako sa small? Alcos Mall? Alcos kay small. Parang to. Saan po sila nakatira? Sa Sa Alwasan lang. So yan mga ka-road trip. Yan. Nakalinya tayo mga ka-road trip. Nakalunya tayo. So yan. Hintay-hintay lang mga ka-road trip. So humingi naman tayo mga ka-road trip ng nagtanong tayo kung pwede tayong mag-video. So pwede naman daw. Tingnan natin kung ano yung magiging result mga ka-road trip. Hindi ko pa alam yung yung magkano yung bayad. So yan, handa tayo ng pera. So ipasok natin yung Emirates ID. Siguro kailangan tong Emirates ID. So abang-abang lang mga ka-road trip sa kaganapan. Yan. Madalian lang talaga mga ka-road trip para
Bilisan lang mga ka-road trip. Mga kababayan pala natin mga ka-road trip. So shout out sa Pilipino. Mga Pilipino dito sa Dubai. Shout out sa mga lalo na ganito, mga frontliner. So shout out sa inyo mga kabayan. Kabayan po, sir. Sir. Basta po. Magkano po? Kinuha na po yung papel nyo. Nandun na. Yung ID nyo po. Saka bayad po. Magkano ba yun? 110 po, sir. Okay lang na i-video ko yung ano? Sir? Okay lang i-video ko yung pag-test sa akin? Hindi. Oo, okay lang. Okay lang. Ano sa'yo po? Dahil mga YouTuber ako. So yan mga ka-road trip, nagbayad na tayo. Bayad tayo ng ano, 110 dirhams. 110 dirhams yung bayad mga ka-road trip. So nagtanong ulit tayo mga ka-road trip kung pwede tayo mag-video, sabi ni kabayan. Pwede. So kaya yon. Mas mabuti na yung sigurado kasi dahil baka kung restricted, iba rin kasi yung rules namin dito sa kung restricted tayo, yun, wag na natin gagawin yan. So okay lang naman daw sabi niya. So ito naman, ginawa ko tong video na to para naman sa mga kababayan natin na yun, wag matakot mag ano, ganito, magpa PCR test, magpa-vaccine. So mas maganda na yung ano, yung updated tayo ngayon dahil mahirap na talaga. So kung updated naman tayo sa ating katawan, so maayos yan. Mas maganda yun mga ka-road trip. So para naman yun sa ano, sa lahat, hindi yan lang para sa pangsarili o kaya kung ano man yung sabihin ng iba. Yun ay para sa ating ano, sa lipunan, sa mga kasamahan natin, na mga nakikasalamuhan natin sa ano, sa labas. So yun, para naman safety. So pagsunod pala nito mga ka-road trip, dahil nga nagkasakit tayo nung nakaraan, yun ang magpapaboost na pala kami ni Nini. So kailangan na naming maboost. Mayroon na kami dati, so yun, kailangan na nating magpaboost na uli ng panibago. So siguro magpapaboost tayo ng ano ng pagtapos nito, baka next week magpapabooster tayo. So kailangan makuha natin yung ano, yung mataas na yung Pfizer siguro yung gusto ko, yung Pfizer. So yan na. Dahil dati yung ano namin vaccine ano lang, yung Sinopharm. So good for 6 months lang yan mga ka-road trip. So it's time na uli na ano, na magpa-boost. Pa-boost naman uli tayo. Tapos yan sa mga OFW kasi mga ka-road trip, kailangan lalo na kung alis tayo ng bansa. So siguro baka maging requirements na natin to. So yun, okay lang yun. Yan, kagandahan pala dito sa Dubai mga ka-road trip, yung vaccine libre, wala kang babayaran talaga. So yan, shout out sa Dubai, sobrang ganda talaga ng ano, pamamalakad. So hindi sila kung anong nationality ka pa man o ano, talagang so yan, malapit na tayo mga ka-road trip. Pang-apat na tayong sasakyan. So yun, malapit na kunting-kunti na lang. So let's see tomorrow kung ano yung magiging result. Halos pala Pilipino yung mga ano dito mga ka-road trip, yung mga crew. Halos karamihan talagang, pag Pilipino talaga matapang. Laban talaga, first. Talagang walang kinatatakutan. Yan, tuloy-tuloy lang talaga. Pero mga ka-road trip, ihina ako mga ka-road trip. Ay, siguro pagkatapos nito ititigil ko yung sasakyan doon sa labas, kahit sa ano na lang dyan. Ihina talaga ako, sobra. Buti pa umihin muna ako bago ko pumila. Kaso nga lang biglaan na. Saka ako na naisip na nakapila na pala ako, hindi na ako pwede makaatras. First time ko talaga na matutusok yung ilong ko.
Yan, isa. Tapos na yung isa. Pangalawa. Pangatlo na tayo mga ka-road trip. Yan. Kinuha ba niya yung ID ko? Oo nga, kinuha nga yung ID ko. Dala-dala nga pala ni kabayan yung ID ko. Ayan. Kunting-kunti na lang. Kunting-kunti na lang mga ka-road trip. Yan, malapit na rin malubat yung GoPro natin. Huwag kang malulubat. Yan, abutin mo. Kunting-kunti na lang naman. Tistisin mo na lang muna yan. At malapit na tayong PCR test. Saglit na lang to. Ito na ata mga ka-road trip. Hello po. Good afternoon. Albert. Albert Win. Opo. Thank you po. Yun na yun. Okay na yun? Anong oras malalaman yung result bukas? Opo, maximum 24 hours. Hi ka muna po sa video. Opo. Hi ka muna sa video. Hi. Salamat po. So wala na, tapos na ako. Salamat. So ayun, nakaka-road trip. Maano nga mga ka-road trip sa ilong. Maluhalo. Maluhalo pa ako mga ka-road trip. Ganun pala. Ay, ganun pala mga ka-road trip. So yan, napahay pa natin si kabayan. Tumatagos nga talaga mga ka-road trip. Akala ko dito pa sa kabilang ilong. Sa isang ilong lang. Napaluha ako dun mga ka-road trip pero hindi naman. At least napil ko lang yung yung sa may bandang dito na sa dulo na yan. Nandyan pa rin mga ka-road trip yung sarap kamutin. So yan pala yung mga yun pala yung experience. Yan pala yung mga experience mga ka-road trip. So yan mga ka-road trip, maraming salamat. So yan, update ko na lang kayo kung ano yung maging resulta sa akin bukas. So yan, and salamat sa lahat, sa mga ating pasalamat ulit ako sa sa ating mga subscriber, silent viewer na walang sawang sumusubaybay sa ating mga video. So yun, at sa hindi nyo pag-i-skip ng ads. So yun, maraming salamat at ingat kayo lagi, and God bless to all. Bye bye.